Yes, good morning, good morning. Yes, mga Kamatik for Life. Ito ay susubukan natin yung ating ginawa, program natin kagabi. So medyo di natin natapos kagabi yung pagpaandar. Ngayon na lang natin papaandarin dahil puyat na talaga tayo kagabi. At overtime, inabot tayo ng alas 2. Ang issue nito, ang estrada na to ay hindi na andar. So tingnan natin, katapos natin gawin ng ating mga procedure, tingnan natin kung aandar. So ito pala ay galing na ito sa kasa. Pinull out lang to doon, dinala dito sa atin kasi hindi nga nila mapaandar. So this time, tunghayan natin kung aandar siya. Early morning, Global Pinoy Automatic Transmission Specialist. So ayan, andar na siya, success na tayo. One click lang. So ulitin ko, papatayin ko, tingnan natin ha. Patayin natin, binunod ko yung susi. Ayan. Salpak natin ulit. Baka sabihin, tsamba lang. Ayan. Andar na. So, thanks God at maraming salamat doon sa nagtiwala at dinala dito. Galing to kasa. Pinull out lang doon. Papansinin ninyo. Ayan, salasalabat pa ako sa ilalim. Ang dami ko pang mga naiwan trabaho. Papainal ko na lang ito. Importante, andar na yung sasakyan. Ulitin ko ulit. Papatayin ko ulit. Para dito sa Global Pinoy, hindi uso ang tsamba rito. Walang tsamba-tsamba. Subukan natin ulit. So, one click. Malambot panda rin. So, ayan. Success tayo. Sige, test drive na lang ito.